kami sa Uli. Ay, uli. Kalibong. Kalibong Eatery. Alin? Native House. Hindi. Ano siya tayo pupunta? Maliko. Maliko. Naliko na Nalik. utak. Uli na utulog. Naliko ang utak. Together with my family. Maliko-liko. Mga gusto pumunta rin ito. Ano po, ito, napakalamig po ngayong panahon na to. Kaya punta na kayo. Kape. Yan. Kaming barako dito sa Kolibong Native House. Yan. Hindi ko alam ang pangalan. Ano ba ito? Kolibong ba? Kolibong. Bongbong. Bongbong. Kolibong bongbong daddy dong di. Pati mga nakaan na. Kaming barako. Tuntungan to dyan. Siyempre ang kurang tikwag. Tara na! Akyat na! Takbo. Uy, buti hindi sumama si ano. Ay, si Aura oh. Aura. Uy na. Si Kimi sana. Kit na nagbe-video. Aura. Aura, dali. Putik dyan. Ay. Yure, wag! One, two. Aura, dito. Aura, dali. Oh. Kaya ba? Hindi ka talaga pwede si Brian. $5,000 daw ang first meter. Oo. 200. Bye-bye! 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 Aura!
ginagawa mo dyan? Bert! Uy, Bert! Ginagawa mo doon? Ha? Hindi na tayo. Alang-alang sa... Ay, ito po yung translation ng mga kapatid ko. So, sa translation ng translation na apat na mga 1945. Ay, dito yung mga ano, saan ang Amerikano? Ay, story pa. Si nanay. Nanay. Lalig-lalig nanay. Gusto ko ng ganito. Saan ka na tayo ng tent? Bukas na tayo muwi. Statements nung 1945. Talagang marami namatay dito. Pakamit ka kasi. Sarap dito. Kinuha na saan natin pagkaan dito sa takumain. Doon pa oh. Oy, Susi! Yuri! Hindi pala yung motor dito eh. Kaya ulan? Parang uulan eh. Ako lang nasa Priaan. Hello guys, ito po si Jollibee. Nandito na po. Welcome to my guys. Hello guys, welcome to me. Hello vlog. Wow! Ginapaganda ng ako ng panyaw. Yeah. Mata niya. Yan eh, sa Lazada lang yan. Excuse me, Shopee. O, sino nagsabi? Anak ko pero hindi ko siya nakita. According to Bible. Ano sa bayan? Diba guys, dito kami sa Maligro.
Ayan po. Ayan. Oo. Nakadamot ng ano. Pagmotor. Dapat kasi na lalaki mo. Rider siya. Yung puti po ilaw. Yan, lamig dito, girl. Girl, lamig ko. So guys, ito po, nandito kami sa Malikog, guys. Ay, kala ko yung magkasawa na kan. Kala ko po yung lagi nabubugbog po na lalaki. Yung may balbas po rito. Kala ko. Yung babae po. Pangalan ng Ang mukha niya. O, diba? Ah, yung nagsama po yung fan po. Sila Sir Gavin at saka yun. Sino, ano, nasumbungan mo? Bakit kuya? Sino? Sino? kunwari, vlogger. Hello guys. Mga foods. Ito po yung mga kumakain. Ito po, kumakain din yan. Ayan pa. Ayan pa sila. Nakatago si Ashley. At ako, wala akong wala akong Ah, tama. Wow. So pretty. Nakalula ang ano. Press mo lang to pag nagpi-picture. Pwede. Hello guys, dito kami sa papuntang Maliko pero ito nakaka-abis ng ano, nakaka-abis nakaka-abis yung ganda pero nakakatakot ang nakakatulak. Grabe, para kapag pinapahin ano, para ka malungkot. Mahina na siya talaga. Ano yun? Wala. Ah. Grabe. Lalawak. Ow! Naka-charge naman sa'yo. Uy. Uy. This is the
Manico Mountain. Ang ganda. Ready? Fine. Aura. Wow, ganda rin eh. Alam na alam mong ano talaga, malamig. Kayo pa, Ikaw kuya, inuubos mo na? Kahit kami pa. Ganda ng tanawin. Ulo ko lang yun, ya. Love scars. Manico. Dali. One, two, three. Diba? Press mo lang to, naka-video naman siya. Pag magpa-camera ka ito. Press mo lang, press mo. Ay, hindi mo na i-start. One, two, three. One, two. Hindi dito, oh. Hindi naka-video siya, pero press mo lang yung camera. One, two, three. Yan na lang nakakain mo sa cellphone. Tara. One, two, three. One, two. Okay, tara. Sabi daw kami selfie. Sige, okay lang. Tara. Sasakyan mo kahit na. Best spot kasi to. Yeah.
1, 2, 3. Nay. 1, 2, 3. Mali ko, dari ko. Sino naglagay ng ano dito? Uupo ka na kasi kaganan taas-taas. Sige na nga. Hello guys, Fox. Road ka ng Rembrandts. Ha? Uy, Maverick. Malalam yan. Baka magkaya ka, sobra ilalam. Oh. Sobra lalam, oh. Oh, bangin, oh. Bangin. Puta, magtuloy-tuloy ka. Magkaya ka, nakakalala ka. This way. Yun na yung Maverick, oh. Oh my God, ang lalim. Ang lalim. Lolim. Wala, di ba yan? Oh! Ano ah? Pumreno ka kasi tanga. Mahal si nanay! Si nanay baka maano. Tay. Mag-chat pa naman ako dito, Tay. Ito lang talaga makakatulong yung pag-ulan. Palamig yan. Kaya, nay. Tara, nay. Kaya mo? Oo, si Pangalawan. Ito na lang ako. Bern, kunin mo sa Bern. Dali mo lang. Anak. Parang kaya ko ah. Tara mo na. Pag nahulog ka, mahulog din ako. Di dalawa tayo. Ba, dito na. Sipon lang. Eh, parang hindi magkamukha yung sineres natin, nay. Okay, baba ka na. Oh, di na ka. Bern!
Burn, tara na. Halika na ba? Halika na. Halika! Burn. Halika! Doon ka doon, oh. Burn. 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 Baba! Dito na, baby. Burn, dito. Burn. Burn. Dito ka. Dito. Dito na. Go. Dali, jump. Sige, kaya mo yan. Burn. Oh, ibang burn. Diyan ka lang. Sige na. Halika na! Don't burn, oh. Halika ba? Ako na naman eh. Malamig. Sabit yan pa. Wala kayo nabasa kayo, yure, madirek. Baka may ano ka na, dinunod ka dyan. Hindi, huwag ka na magbasa. Tangik, malamig. Summer lang talaga. Asla, matugbakan na. Ha? Ma, halika na. Ano na, si Bon na, tignan mo si Bon. Bye!